Welcome back to Maine Cooks. Ngayong araw ay magluluto tayo ng pan-fried pork chops. It is the juiciest and the most flavorful pork chop you'll ever try. Let's start! Ang first step, gagawa muna tayo ng brine or yung pambabad sa pork. Gagawin natin ang proseso ng brining para mas ma-enhance ang tenderness and ang flavor ng ating pork chops. Ibabad lang ang pork for 30 minutes or much better kung overnight para mas ma-absorb niya ang flavor at mas maging malambot ito. Ngayon ay gagawa naman tayo ng sauce or marinade for our pork chop. Soy sauce, asukal, chili powder or paprika, cooking oil, salt and pepper. Ilagay lang ang marinade sauce sa both sides ng pork for 30 minutes or 1 hour. You can use brush for this. In my case, wala akong brush kaya yung spoon na lang ang ginamit ko. Ng ating pork chops. Sobrang excited na akong tikman to. For sure, napakalambot at malasa ang ating pork chop. Rice please! Thank you for watching, guys!